Hi guys, good morning. Samahan niyo ako guys, bibili tayo ng tinapay sa tindahan. Malapit lang naman siya dito, kapitbahay ko lang. Kasi andyan lang siya sa may bus station, sa may likod ng apartment. At yeah, bibili ako kasi wala akong kakainin sa breakfast. Samahan niyo ko guys, dalhin ko kayo doon sa Suma Supermarket. Andyan lang. Malapit lang. Sige guys ha. Okay. Bye. Market guys. Malapit lang naman supermarket ito guys. Diyan lang guys eh. Yan. Suma. Maganda yung araw ngayon. Ang ganda ng umaga. Yan. Yan yung supermarket guys. Cross tayo guys. Bili tayo ng pang breakfast. So, bili tayo ng tinapay guys. Ito gusto ko. Kuha tayo ng dalawang baguette. Dalawa bilhin natin guys. Wait lang guys. Oops. Ito yung mga paninda nila guys. Actually, maliit lang to siya na supermarket guys. Paninda nila guys. Mga wine. Tapos ito guys, yung binili ko, dalawang baguette na tinapay guys. Pang breakfast ko ngayong umaga. Bayad na tayo. Magbabayad na tayo guys sa counter. Say. Gracias. Adiós. Okay. Gracias. Tapos na. Ano tayo? Tapos na. Diyan yung bus station guys. Diyan. Punta. Diyan yung bus station guys. Ang ganda ng umaga today. Ito ang touristic train guys. Ting ting. Touristic train. Dito mag-aantay ng bus guys. Diyan yung parang ang ganda ng araw today guys. Yung may araw. Kahapon umuulan. Oh, ang ganda ng araw. Uuwi na tayo guys. Ang supermarket guys oh. Andyan. Wait lang. Yan. Ang supermarket. Pauwi na ako.
Day 2. Morning guys. Jogging sa labas guys. Nag-fog. Look. Grabe yung fog guys. Good morning guys. Kakain ako ngayong umaga guys. Tingnan natin, mag-iinit ako ng ulam kagabi, yung niluto kong yung vegetables, and then may din ako, yung tinapay pa, na baguette, meron pa, kahapon iyon. Tas, yun, iinitin ko yung guys, yung ulam kagabi na niluto ko. Ito yung tinapay na sinasabi ko guys. At may saging din ako. Tas ito rin yung yung iinitin ko na ulam kagabi. Hindi ko na ubos. Kakainin ko ito ngayong umaga guys. Tas ito na guys. Lagyan natin ng oil guys. Ito yung oil na ginagamit ko. Yung olive oil. Lagyan natin dito. Wait lang guys. Ayun, luto na siya guys. Ilagay ko dito guys. Luto na. Ano ba tayo dun? Init na siya. At ayan guys, naluto na yung yung ulam na ininit ko. At iinom ako ng hot chocolate. Ito siya guys. Kulakaw. Baka naman. At dito ko lagay guys. Tapos meron akong banana. And then yung tinapay, yung baguette na bread. At hot choco. And then itong ulam na kagabi. Nag-ano pa ako ng guys, ng tubig. Nag-boil. At ito na guys. Kakain ako guys. Kain tayo. Siya nga pala guys. Happy Mother's Day sa mga nanay nyo dyan. Yes. Because Mother's Day today guys. Sa araw na ito ay Mother's Day. Kain tayo guys. Pray muna tayo. Medyo matigas na yung tinapay kasi
Kahapon pa kasi ito. Ano kasi ito guys, yung baget. Pag bago to siya, bagong luto, masarap kasi crunchy. Pag ano na, hindi na siya bago, matigas na yung tinapay. Pero masarap itong tinapay na to guys. Kain tayo guys. Ganito kasi ano, yung Pilipino, yung breakfast. Tinapay, and then may coffee ka or hot choco or ano ba, tea. Yung tinapay, isasawsaw dito guys. Ganito talaga yung mga Pinoy. Ewan ko sa ibang bansa, ay ibang lahi, kung kung kakain sila ng breakfast, anong gagawin nila? Isasawsaw ba nila yung tinapay o hindi? Hindi ko alam. Paki-comment guys. Yung panahon ngayon guys ay hindi maganda. Kasi umuulan siya. Kagabi pa umuulan. Tapos hanggang ngayon, pagkagising ko sa umaga, sa labas, nagfa-fog siya guys. Grabe. Sana iinit mamaya. Sana. Kasi subukan nating maglakad-lakad sa labas. Diba guys? Pero kung umuulan, hindi. Kasi pangit maglakad-lakad kung umuulan. Finally, may araw na siya guys. Pero mahangin siya. Pero may araw na. Maganda na yung weather today. Hello guys. Today ay magluluto tayo ng lunch. Ito yun siya guys. Yung para siyang fish fillet. And then itong vegetables burger. Luto mga guys. I-on natin yung stove guys. I-on natin. Yan. Prepare na. At lagyan natin ng olive oil guys. Konti lang kasi mahal yung olive oil. Dito din. Guys. Ito naman siya guys. Yung burger. Yung vegetables burger.
This is for the lunch, guys. So, yan na nga guys. Yun lang yung video sa natin ngayon kasi ano, a day in my life lang ako. Sige guys ha. See you on my next vlog. Thank you so much guys.